Hi guys. So, karon kay manggawas ta. It's my first day. First day na ako diri sa Manila aron nga wala na ko'y kwarta. I mean wala ko'y trabaho and ang bilid sa akong kwarta is 207 na lang. Gawas ta. Tapos lang tawo na to kung unsay pwede himuon sa gawas. Naara ko Guadalupe. So, magsuot ako sapatos, magsining na. Gawas ta. Gusto mo na. Karon kay mga putag mowa na ako Guadalupe kay Guadalupe raman ko na stay. Putag mowa kay wala man tay trabaho. Already 1 week na since wala ko work and I just have 200 left in my wallet month. About 207 na lang akong kwarta. Putag mowa wallet.
there's something na nakita natin dito na pwede na to. So, karon kay padulong kong bus station. Mag-carousel ka kay free rides lang. So, bisag wala kay kwarta diri no, laag-laag na gyapon ka kay free rides lang bus. So, mga ato na bisag unsang oras na nato gusto kay walay bayad. Free ra ang pamasahe. Bye, see you later. Kung may internet ang sigaw luangan maak. Sigaw luangan. Oo, matay kita mo. Oo, matay kita mo. May manjubi. Manjubi nga. Iyan, ipidoy. Iido ko. Wala bukol, wala magtanong ko. Away hali. Ano pa pong tangan? Uy, napali ang one by March. Oo,
Car.
Wala pa bibilis yan. Tingin ka dito sana. Tama ko. Hindi naman ako. Doon kasi sa mga
Pero ito raw. Magandang gabi po muli. Pasay na lang po sa lahat po na nakasabay ng Tibol. Paunawa lang po ma'am sir, iwasan po natin tumayo. O bumaba po sa may batuhan po. Para iwas aksidente po. Mula po tayo ma'am sir. Maraming salamat po. Mga 6 para ikutan. Marunong mga maganda tayo. Garisen! Pizza na lang. Pizza na lang. Garisen ako. Ha! Oh. Sorry na. Kailangan ka lang. Para yung bali at dali ako. Bali talaga dapat yun.
yan. Dito.